guys, welcome to inyakiTV. Ayun nga, ang lulutuin natin for today is garlic butter shrimp. Ayan, garlic butter shrimp po ang menu natin for today. Ayan, ito po ang ating mga ingredients guys. Ito po yung ating garlic. Ito po yung ating onions, ginger. Gagamit din tayo ng black pepper guys. Tapos magdaragdag tayo ng kahit konting toyo guys or soy sauce. Siyempre yung butter natin hindi mawawala. Shrimp cubes, 7'up or Sprite guys. So 7'up ang meron sa akin kaya itong gagamitin ko. At saka siyempre yung ating shrimp. Ayan na, napakasarap na fresh na shrimp. Ayan guys, at i-blender po natin yung garlic, onion, tsaka ginger para mas magandang i-blender guys kasi mas thick yung sauce at saka mas creamy at mas tasty yung ating magagawang sauce. So ito po ang aking blender, pero ang gagamitin ko guys, hand mixer. So kung wala po kayong hand mixer, pwede kayong gumamit ng blender. So i-blender lang natin guys yung mga spices natin. So pagkasama-samahin ko na yung mga ingredients natin guys. Pwede nyo dapat ikat nyo ng maliliit yung mga ingredients guys kasi pag i-blender mas madaling ma-chop para hindi mas matagal, para saglit lang guys. Ayan guys, so umpisa na natin ang pag-blender. So guys, yung 7'up pala ang gagawin nating tubig kasi pag hindi natin lagyan ng tubig guys, hindi siya ma-blend. So dahan-dahan lang guys. Thick na yung ating sauce. So mas magandang mabe-blend or ma-hand mixer yung ating mga spices kasi doon lalabas yung mga lasa. Guys, so ready na ang ating mga ingredients. Lulutuin na natin ang napakasarap na garlic butter shrimp. Tara. And guys, umpisa na natin ang pagluluto ng ating garlic butter shrimp. Ayan, magpapainit lang tayo ng pan. Lagyan natin yung butter. I-melt lang natin yung butter guys. Guys, pwede na natin ilagay yung ating blender na mga spices, yung garlic, ginger, tsaka onion. Halo lang natin guys, dahan-dahan. Dapat guys yung apoy natin nasa medium heat lang siya para hindi masunog ng ating butter. And
Guys, pwede mo natin ilagay yung ating shrimp. Siguraduhin nyo nasa medium heat lang yung apoy nyo guys para hindi masunog yung ating mga butter at saka mga spices. Mix lang natin guys. Ganyan lang po. Napakadali lang guys, diba? So, pwede na natin ilagay yung ating shrimp cubes. At yung ating paminta. At isang halo lang guys. Ayan, ihalo lang natin. Tapos, pwede natin lagay yung 7'up. So, yung 7'up po ang ating magpapalasa. Kunti lang po yan guys. Check muna natin. Guys, tapos lagyan natin yung toyo natin guys. Check muna natin. Yan, okay na guys. Hintayin lang natin na maluto siya guys. Medium heat lang yung ating apoy guys para hindi magigla yung ating sauce. So hindi ko po tatakpan guys, ganyan lang po siya para mag-dilute yung liquid. So, ready na ang ating garlic butter shrimp. Ganyan lang po kadali. Okay na guys. Ayan guys, at luto na ang ating garlic butter shrimp. Ano po, pakita ko na po sa inyo yung ating finished product. Guys, yung ating nalutong garlic buttered shrimp. Ayan, so napakasarap guys. Ayan, kung makikita nyo lang. Ayan, at ang sarap-sarap na naman ng ating pagkakagawa for today. Ayan guys, yung ating garlic butter shrimp. Ayan, napakasarap. Garlic butter shrimp. Ayan guys, so may natitira tayong sauce. Ayan, para mamaya. Ayan po ang ating garlic butter shrimp. Diba, napakasarap guys.
Ayan, at titikman na natin ang ating garlic butter shrimp kung masarap nga ba ang ating garlic butter shrimp. Titikman natin yan guys. Saktong-sakto yung ating pagkakaluto. Diba? Guys, pwede nyo gayahin yung aking version na pagluluto ng garlic butter shrimp. Ako, masarap to sa kanin guys. Ano pa, sasamahan nyong kumain ngayon? Gusto nyo ba guys? Guys. Diba? Hanggang sa ulitin na aking video guys, huwag mo niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Yan. At dito na po nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat po.